Yan. Dito na po tayo sa ating pangalawang tutorial. Sa unang tutorial po natin, um, gumawa tayo ng crossword puzzle with scoring. At doon din po sa unang tutorial natin, naituro ko kung paano ilabas ang developer tab. Ngayon naman po, ang pag-aaralan natin ay kung papaano ang click and drop. May mga ipapakita ako sa inyong halimbawa na ginawa ko para sa subject ko. Dito, sa click and drop na ito, no? click and drop the following characteristics of media and information literate individual to their description. Halimbawa, ano ito? Um, identification, di ba po? Ito, dito sa click and drop na to, ayan po, no? Great job, sabi niya. Yung definition, meron siyang sariling lalagyan. Kung baga, isang object, isang lalagyan. No? Isang object po, isang lalagyan. Ang isa lang Charityan. ang ilalagay doon. Tapos, dito naman po sa isang um, isang click and drop, Ito naman po. So, dito po ay uh, click and drop the pictures to their pl proper places. Dito, tatlo lang yung lalagyan. So, dito ang mga symmetrical. Yan, symmetrical. Asymmetrical. Great job. No? Okay. Radial. Ayan po. Ayan. Tapos, i-click natin yung reset pictures, babalik po sila sa dati so dalawang uri po ng click and drop yung pinakita ko sa inyo una, una po yung isang lalagyan lang po para sa is isang object lang sa isang container, yung isa po ay maraming object sa isang container at the same time na i-re-reset po natin, ibabalik po natin yung mga object doon sa kanilang mga lalagyan dun sa kanilang mga start position. Sorry. Ang una po, ang una ko pong ipapakita sa inyo ay kung papaano po yung click and drop na iisang object lang po para sa iisang lalagyan. Ipapakita ko lang po sa inyo muna yung ating code. Ito po yung code natin. Ang code po natin ay nasa module. Paano po tayo mapupunta dito sa module? Paano po tayo mapupunta sa module? Ganito po 'yan. Buksan po natin yung PowerPoint presentation natin. I-click po natin yung developer tab. View code. Kung saan po yung PowerPoint natin, Halimbawa po, isasara ko na po ito para hindi po tayo makagulo. Isasara ko lang po siya. Sasara ko na lang po siya. View code po. Ito po yung ating presentation. Right-click po tayo dito. Insert module lalabas po yung module. Sa module po natin, ita ilalagay ang code na ito. Di ba po ang code na ito, ibibigay ko po sa inyo, bibigyan ko po kayo ng kopya ng code na to. Maglalagay po ako ng link kung saan nyo po pwedeng makuha yung code na ito. Yan, papakita ko lang po yung code ninyo as is. Wala na po tayong babaguhin dyan. Kung may babaguhin naman po tayo dyan, ipapaliwanag ko po mamaya. Pero konting-konti lang, halos wala lang po tayong babaguhin dyan. Kasi ang babaguhin lang po natin dyan, ito, o kaya po, itong mga number sa loob ng slide. No? Yun lang po ang babaguhin natin dyan. Heto, depende po kung anong klaseng click and drop yung gagawin natin, kung para lang po siya sa isang lalagyan o para po sa may kanya-kanyang lalagyan. Ito lang po yung babaguhin natin. At ito po, yan. Kasi po makikita natin na ang slide po natin nasa slide 1, nasa first slide. Kaya po yung number po sa loob ng parenthesis ng active presentation slide ay 1. Ngayon po, kung sa kasakaling pumunta po ito, gumawa po kayo ng learning materials ninyo, yung, yung inyong click and drop ay napunta po siya sa slide 5, slide 6, slide 7, sa ibang slide. Babaguhin nyo po ito kung ano po yung slide number po nung, nung click and drop. Yun po ang ilalagay ninyo. So, kung nasa pang limang slide siya, magiging 5. Kung nasa pang pito, magiging seven. So, ito po yung code. May mga naka-green po dyan. Mga comment po yan. Makakatulong po sa inyo yan para maintindihan po ninyo kung para saan po ang bawat linya ng code. Po, pisa na po tayo. So, meron po tayo, kakailanganin po natin ng apat, at least apat na na shape. So, maglalagay po tayo ng at least apat na shape. Yung shape na mapaglalandingan niya, kukulayan po natin ng black. Yung shape po na ilaland natin, na ikiklik natin. Yan. Dapat po mas malaki yung landing area, yung landing object po nung ano, nung yung, yung, itong black na to kung saan po maglaland yung ating object. Selected object. At isa pa pong shape para mag, para sa message po natin na magsasabing tama. Good job. Ibig sabihin na iland mo sa tamang lugar yung iyong shape. At maglalagay din po tayo ng timer. No? Lalagyan po natin ng timer para po automatic po siyang halimbawa within 3 seconds, automatic na pong bababa yung idadrop yung object na daladala mo para maiwasan po dito yung maglalaro yung bata, tatagalan. Kaya ililimit din po natin yung oras. So, ito po, timer. Ngayon po, kung napanood po ninyo yung unang tutorial natin, yung lahat po ng control na ginamit natin, nilagyan po natin ng pangalan. May pangalan po siya, kaya napaka-importante po ng pangalan. Kasi tinatawag po natin yung mga object. Ganon din po dito, lalagyan po natin ng pangalan ang mga shape na ito. Pumunta, i-click po natin yung shape. Pumunta po tayo sa format. Pumunta po tayo sa selection pane. Heto po, apat po yung shape na naipasok natin, apat po yung nandito. Papangala, papalitan po natin sila ngayon ng pangalan. Ito po ay papangalanan natin siyang square. Square. Wala pong space sa pangalan. Wala pong tuldok, walang asterisk, walang dash, walang slash. Underscore lang po ang pwede natin gamitin, special character, para po sa pangalan. Wala pong space. Kung square po yung ating object na ikiklik, ang magiging pangalan po ng kanyang landing object ay square n. Huwag niyo pong papalitan yung underscore n. Kasi po yan po yung nasa program natin. No? Ang nasa program kasi natin, ang nasa code kasi natin, ang nasa code natin, ang pangalan ng landing object ay kung ano yung pangalan ng kliniklik nating shape, dadagdagan niya ng underscore n. Kaya kapag pinalitan mo yung underscore n, hindi po magraran yung iyong click and drop. Yan po kasi yung atin nasa code kaya wag po pong papalitan 'yon. So, kung ano yung pangalan ng object na click-click natin, yung landing object niya, yung pangalan dagdagan ng underscore n. Yan po. Ito po ay magiging countdown. Countdown po siya. Ito naman po ang message natin. No? Huwag nyo rin pong papalitan yung pangalan niya. Countdown na po ang ilagay natin. Countdown, hindi po tagabilang, timer, huwag nating palitan sa pangalan gusto natin. Kasi ito po yung nasa code na naman po natin. Kung papalitan nyo po ito ng pangalan niya, papalitan nyo rin po yung code. Ito po ang message. Ipapakita ko po sa inyo kung nasaan po sila sa code. Ito po si countdown. Si shape countdown. Siya ang hahawak ng oras. Samantalang si shape message, siya ang magsasabi kung great job o try again kung tama ba o mali yung napaglandingan ng iyong object. Kaya kapag pinalitan ninyo yung pangalan ng shape, papalitan nyo rin po yung code natin. So, ina-advise ko po Huwag nyo na pong palitan yung pangalan ng shape. Ito na po, message na po ang gamitin yung pangalan. Countdown na po ang, ang, gamitin ninyong pangalan. Para po lang po dito sa dalawa. At dito naman po, kung ano po yung pangalan ng, ng ikiklik nating object. Pagdating po sa landing object, dadagdagan lang po natin siya ng underscore n. Ayan, okay na po siya. So, i natin ito. Then, insert action, drag and drop. Run macro, drag and drop. Saan galing yung drag and drop na yun? Again, nasa code po natin yan. Heto po yung drag and drop. Yan, drag and drop. Testing na po natin. Click and drop. Great job! O, di ba? Ang galing-galing click. Kapag mali ang pinaglagyan mo, sasabihin niya sa'yo, try again. O. Tingnan mo yung oras. 3 seconds lang yan. kusang na niya nang idadrop yung object. Ngayon, pwede ba nating palitan yung 3 seconds? Pwede. Gusto mo mahaba o mas maiksi. Nandito rin po yun sa code natin. Hmm. Nandito rin po yun sa code natin. Hanapin lang po. Yun po. Drop in seconds. Constant po yan. Drop in seconds. 3. Gusto mong mas mahaba. Gawin mong 5 seconds. Gusto mong matagal na matagal. 10 seconds. Yun po. Pwede po nating panitan. Pero 3 seconds po yung nandito po sa ating code. Ayan. Nagdagan po natin isa pa po. Halimbawa po. Ano naman? Uh, heart. Heart. Kulayan natin si heart ng maganda-gandang kulay. Ang kulay ng heart ay favorite color, green. Ayan, green. Tapos, yung landing object naman ni heart, hindi natin lock. Siguraduhin po natin na mas malaki po yung landing object kaysa po doon sa object na ikiklik natin. Mas malaki ba? Looking one Ayan. Ayan. So, heart. Ayan, meron po siyang space eh. Heart, space, 11. Dapat po walang space. Heart. Tapos, ito naman pong ending niya ay heart. Underscore n. Ayan po ha, ah, napaka-importante po ni underscore n para po dun sa landing object. Okay, click natin siya. Insert, action, run macro. Okay. Sa PowerPoint kasi, kapag na, nakiklik natin yung slide, pag nakiklik natin yung slide, nag-move na siya. Para hindi po siya mag-move, dito po sa transition, i-disable po natin yung mouse click. Ayan. Para kahit po accidentally maklik natin yung slide, hindi po siya agad-agad na mag-move sa next slide. Okay na po. Nakalagay na ba yung a-kanyang landmark? Okay. Interesting. Run. Click. O, oh, ba? Diba? Try again. Kasi lumampas. Ayan. Great job. Kapag lumampas kasi nasa labas, try again pa rin yun. Dapat talaga nasa loob siya para maging great job. Pag nilagay ko siya dito, try again, syempre. Dapat dito lang siya sa kanya. So, ganyan po. Ang dali lang po, no? Ang susunod naman natin gagawin ay yung iisa yung ating container.